Mga kalasa, welcome sa... Naks, energetic na. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng pata. Okay ba sa inyo yan? Ang tawag dito sa ating dish ay pata estofado. At para sa mga sangkap, ito lang yung gagamitin natin. So kung ready na lahat ng mga ingredients, o tara na, sabayan nyo na ako magluto. Nagpapainit lang muna ako dito ng cooking pot. Ang pinakauna natin kailangan gawin ay iprito lang muna yung saging. Okay? So, eto meron akong saging na saba. 2 piraso ang gamit ko. At hiniwa ko lang ito ng maninipis na piraso crosswise. So, pwedeng diagonal o pwedeng crosswise lang na straight. So, nasa sa inyo yan. Magpapainit lang muna ako ng mantika. Medyo dinamihan na natin yung mantika dahil bukod sa pagprito ng saging, gagamitin din natin itong matitirang mantika dun sa pagluto mismo ng estofado. At dahil nga napainit ko na itong ating cooking pot, pwede na natin idiretso yung saging dito. Iprito na natin kagad. So, piniprito ko lang yung bawat side hanggang sa mag-brown na to. Tapos, ibaliktad lang natin. Maganda kasi kapag piniprito natin yung saging para dito sa estofado dahil nagkakaramelize ito. So medyo mas tumatamis pa to at may magandang lasa na nabibigay. So kung nakikita ninyo na nagda-dark na yung saging, baliktarin lang natin yan. Para hindi naman masunog ng tuluyan. Kung hindi kayo kontento dun sa kulay, pwede pa natin itong baliktarin uli mamaya. Ang importante lang, ma-check natin para talagang hindi ito mangitim ng todo-todo. So once na naluto na natin yung saging, tatanggalin ko lang dito sa ating cooking pot. At pagkatapos niyan, yung pata naman yung ating lutuin. So pagdating naman dito sa pata, nakikita nyo, naluto ko na to. Pinakuluan ko na tong pata sa dahon ng tanlad ng 15 minutes. So 10 to 15 minutes, okay na yan. Ang reason natin sa pagpapakulo beforehand ay para matanggal yung impurities. Dahil syempre nakita natin, di ba yung pata, kapag pinakuluan natin ng umpisa yan, may mga scums na lumulutang. So yun yung tinatanggal natin. At naglalagay din ako ng dahon ng tanlad, syempre, para naman makatulong na magpabango dito. So natatanggal yung hindi ka nais-nais na amoy. So ipiprito muna natin itong pata. Ipinapan fry ko lang ito ng mga 3 minutes bawat side. At isang tip pa pala, kahit na napakuluan na natin yung pata minsan, may makikita kayo may mga balahibo pa dyan, di ba? So syempre, ayaw naman natin kumain ng may balahibo pa. So ang gagawin natin dyan, kung meron kayong labaha o yung blade, kantahan nyo lang ng kumdiman yan. Aahitan kita. O, diba? Pwede nating ahitan yan. Or kung kayo ng saniin ninyo. Or, isa pa, ito, suplete. Torch. So, kung may torch kayo, so pwede nyo yung torch na paikot yan para masunog yung mga balahibo. Tapos, linisin na lang natin. Yan. So, piprito ko lang muna to. At once na maprito na tong pata, ilagay na natin yung mga sangkap pa. Yan. So, babaliktarin ko lang itong pata para maprito lang natin yung kabilang side. So, hindi naman natin ito kailangan iprito ng matagal, para mag-brown lang siya ng konti. At itong pagprito na ginagawa ko, guys, optional lang to. Yan. So, at this point ay okay na yung pata, na pan-fry na natin sandali. Maglalagay lang ako ng garlic. Igigisa ko lang sa isang tabi. Hindi na natin ito kailangan ipa-brown pa ng husto, Doon ko nilalagay sa side kung saan maraming mantika. At tapos ihalo lang natin yung sa pata. At dahil nga estofado itong niluluto natin, ibig sabihin, gagamit tayo ng asukal. Actually, pag sinabing estofado, marami talagang asukal ang gamit. Pero itong gamit nating brown sugar, so dapat brown sugar talaga, nireduce ko na to para naman hindi maging masyadong matamis. Ayoko naman yung sobrang tamis na estofado. Para sa akin yung tama lang. I-adjust lang natin yung ating niluluto batay sa ating panlasa. So nakikita ninyo, ginisa ko yung asukal. Yan talaga yung intention yan. So pwede nating ilagay yung asukal habang nagigisa tayo. Pwede rin nating ilagay yung asukal pagkatapos na. Pero ang idea dito kasi, kailangan nating maluto yung asukal. So kailangan muna nitong matunaw o mag-caramelize. Yung tipong may pagkasunog na asukal na flavor, yung gusto nating ma-achieve dito. Pero wag naman yung sunog na sunog dahil mapait na yun. Yung tama lang. So yan, makikita ninyo, nagkakaramelize na yung asukal unti-unti. At binabali-baliktad ko rin, syempre, itong pata.
So itutuloy ko lang yung pagluto dito hanggang sa mag-liquefy na o matunaw na ng tuluyan yung asukal. So yan, at this point, tatabi ko tong pork para makita ninyo. Unti-unti nang natutunaw yung asukal, nagiging liquid na to. So, actually, napakadali lang lutuin itong pata estofado. Maglalagay lang tayo dito ng soy sauce at ng suka. Siyempre, ito, maglalagay pa tayo dito ng tubig. So yan muna yung initial na dami ng tubig na ilalagay ko. Pakuluan lang muna natin, kaya takpan lang muna natin yung lutuan. So itong niluluto natin, di ba nakita nyo parang adobo, nilagyan lang natin ng saging at meron pa tayong ibang mga sangkap na ihahalo. Once na kumulo na yung liquid, tanggalin muna natin yung takip. So, ang goal natin dito ay pakuluan itong pata hanggang sa lumambot ng tuluyan. Pero bago mangyari yan, maglalagay muna tayo ng Knorr pork cube. Ito yung ginagamit ko para talagang maging buo yung lasa ng pork. Dito sa ating pata estofado, isang peraso lang ang gamit ko. Nilalagay ko to diretso dun sa sauce. Hahaluin ko lang muna yan para matunaw na kagad. At maglalagay na rin tayo dito ng pamintang buo. At syempre, huwag natin kalimutan yung pinatuyong dahon ng laurel. Pagkabaliktad ko na itong patay, itutuloy ko lang ang pagpapakulo. I-adjust ko muna yung init. Ilalagay ko lang muna ito sa low. At itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa lumambot na yung isang part ng pata. Okay? Tapos niyan, babalik rin natin yung pata para yung kabilang side naman yung lumambot. So, ganun lang kasimple. At pagkatapos lumambot ng pata, ilagay na natin ibang mga sangkap pa. Yan, so makalipas sa mga 35 to 40 minutes, eto na yan. So nakikita ninyo, no? Konting-konti lang yung kulo niyan dahil naka-low heat lang tayo. Ibabaliktad ko muna tong pata. Lalakasan ko lang yung heat between low to medium naman. Yan, malambot na rin eh. Pero mas maganda kapag talagang sobrang lambot, di ba? Medyo may katagalan lang yung pagpapalambot sa pata. So ang suggestion ko, kung talagang nagmamadali kayo, pwede ninyo tong iluto sa pressure cooker. Pero wag lang masyadong matagal kasi pag natagalan, baka naman maghiwalay na yung buto dun sa laman. Although napakalambot nun, aesthetically, di ba? Mas maganda naman kapag magkadikit pa rin yung buto at yung laman. Takpan lang muna natin to. Itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa maging sobrang lambot na ng pata. At tandaan ninyo, yung dami ng tubig dun sa recipe natin, yan lang yung base. So kung sa tingin ninyo na medyo kinukulang dahil nag-evaporate habang pinapalambot niyo yung pata, please, feel free na magdagdag kayo ng tubig. Para doon naman sa mga gusto mag-prepare ahead of time, pwede nyo rin itong iluto gamit ang slow cooker. Yun talaga, sigurado tayong makukuha natin lahat ng flavor ng pata dahil nga matagal natin itong niluluto. At this point, napakuluan ko na yung kabilang side ng 40 minutes. Kaya check na natin. So, ina-expect ko na malambot na tong pata, no? Yan. Mukhang okay naman na. Bago natin ilagay ibang ingredients, gusto ko lang munang halu-haluin at ibaliktad. Yan. So, nararamdaman ko nga na malambot na. At ilagay na natin yung carrot, pati yung saging na naprito natin. Pero bago ko gawin yan, gusto ko lang talagang i-validate yung lambot. So, kita nyo naman, di ba? Kukuha lang ako dito. Yan. So, yan, no? Malambot na. Kasi ayoko namang ilagay yung carrot pati itong saging na saba, no? Kapag hindi pa malambot tong pata. Dahil kung mangyari yun, papakuluan pa natin ito ng matagal. Eh di, syempre, no, malalamog lang itong mga to. So, malambot. Hindi ko nalasahan masyado yung sabaw. Kasi nga, more on laman nung nakuha ko, no? Okay na siya. So, pwede na natin ilagay yung carrot. Isang perasong carrot lang ang gamit ko. Tapos, siniwa ko lang ng manipis. At eto na rin yung saging. Yan. Ito yung naprito na natin kanina na saging na saba. I-distribute lang natin dito sa ating lutuan. Tapos ito, lulutuin ko lang to ng mga, siguro mga 5 to 7 minutes. Pero after 5 minutes, check ko lang. Ang gusto ko lang mangyari ay lumambot na yung carrot. At once okay na, ilipat na natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. So okay na to. I-serve na natin. Sarap na to sa mainit na kanin. Mga kalasa, ito na yung ating pata estofado.
O, di ba nakita nyo naman na simpleng-simple lang lutuin. Basta huwag nyo kakalimutan na palambutin ng gusto yung pata para maging okay na okay yan. Sana may natutunan kayong bago ngayong araw na to. Susubukan nyo itong recipe natin at pagkatapos balikan nyo ako. Sabihin niyo kung ano sa tingin niyo yung lasa, kung nagustuhan nyo nga ba. At kung kayo naman ang magluluto uli nito next time, may improve pa ba kayo at paano? Kung meron kayong mga katanungan tungkol sa recipe na to, mag-comment lang kayo. At doon naman sa may mga suggestion at feedback, isama nyo na rin yan sa comment section at subukan natin. Babasahin ko yan para ma-improve pa yung mga gagawin natin sa future. O paano magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pang video. May lulutuin pa ako. Hanggang sa muli!